Alright, good morning. Monday morning is a big holiday in Orthodox. It's a clean Monday. So now, magluluto tayo. We're cooking. This is malagkit, glutinous rice. Lagyan natin ng isang pirasong nor cubes. Tapos, lagyan natin ng gata. Okay. Luto tayo ng Ilonggo, Arroz Valenciana. Request ni Mrs. Alright, let's go! Mag-a-add tayo ng turmeric for color. Okay? Ayan po. I-dilute natin para hindi magbuo-buo. Tapan at lutuin na. Alright. Okay, let's go! Dito na po ang ating simple. Let's go! Ito na po yung simple natin na Ilonggo style. Arroz caldo. Arroz caldo. Arroz Valenciana. Sorry. Ayan po. Okay, alright. Kunti lang natin panakot kasi si Mrs. di kumakain ng karne. Kaya walang baboy, walang atay, walang hotdog siya. Hipon lang at octopus. Ayan po at egg.